Let's try this meatloaf. Wow, it is good. Hello everybody, welcome back to my channel. This time, magluto tayo ng meatloaf. Ito na ang mga ingredients na gagamitin ko. Ground beef, onion, garlic, green pepper, tapos milk, 1 egg, ground pepper and salt, tapos may breadcrumbs tayo, may ano pa tayo, toasted bread, tomato ketchup. Una, mix natin to milk. Breadcrumbs, ground pepper and salt. Tapos ito ang magbigay ng masarap na flavor. Yung onion, garlic, pepper. Yan ang nagustuhan ng asawa ko. Tapos ketchup. Yung iba, lagyan nila ng mustard. Pero ayaw ko ng mustard. So, lagyan natin ang bread. Kunti lang, pwede naman. Mix lang. Mix well. Yan tayo ng pang-mix natin. Yan lang, mix. Mix it really good. Hanggang ma-mix lahat-lahat. Pwede din kamayin. Mas maganda. Na-mix well na. So, nag-preheat na tayo. Preheating. So, this time, nalagay na natin dito sa... Ito ang ginagamit ko pag magluto ako ng meatloaf eh. Kasi ito dito sa oven. Wait lang tayo sa temperature natin. 350 degrees Fahrenheit. Sa Celsius, kayo na bahala mag-convert sa Celsius pag Celsius ang ginagamit niyo sa oven. Tapos, we're cooking this for 1 hour. 350 degrees Fahrenheit for 1 hour. So, it's preheating right now. Pagdating ko dito sa Florida, ito ang tinuturo ng sister-in-law ko at saka mother-in-law ko na lulutuin. Gustong-gusto naman din ni Skip. Tapos nagustuhan ko na rin. Tapos alam ko na kung anong timpla ko, anong ilalagay ko. So this time, kasi marami akong peppers na mahanghang, ginagamit ko na lang. Hindi na ako nagamit ng bell pepper. So, yun na lang banana peppers at saka jalapenos. So yan, ready to cook na. After 1 hour, yan na. Slice natin after 5 minutes kasi ang init pa eh. Lagyan natin ng ketchup. Tomato ketchup on the top.
that looks yummy. My meatloaf looks so yummy. Yan na ang meatloaf natin. Let's try this meatloaf. So let's try it. It's really good. Wow. It is good.